Jim, ano sa mga Jim? Ano sa mga Jim ng atong relasyon? Sakitan na ba ako? Kay bao ba mo? Ha? Kay bao ba jud mo? Love man ta mo. Seriously, what the fuck are you doing? Pero kabaw mo, gisabihan rata mo. Sabihan na rata mo. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses ding sinubukan. Mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo.